Parang may gustong patunayan si Jason Tatum, mga bro, napa-Jordan shrug pa sa init ng shooting. Nakatikim agad ng trash talk kay Brown ng New York, nagpaulan ng tres ang Boston, muntik maging Ben Simmons, etong isang bagong player ng New York. Eto na mga bro, simula na ang panibagong season at ang unang maghaharap ay ang New York Knicks laban sa reigning NBA champion ng Boston Celtics. Bago ang game, nagkaroon muna ng championship ceremony kung saan ibinigay sa coaching staff and players ang kanilang championship ring. Napakaganda ng kanilang singsing mga bro, naglalaman lang naman to ng 15 carats of white diamonds at nakalagay din dito ang final score sa uling laban nila kontra sa Dallas Mavericks. Parang maiiyak pa si Jason Tatum nang magbigay ng speech mga bro sa harap ng mga fans ng Boston. Well, Boston na ulit ang may pinakamaraming titulo sa NBA mga bro with 18 championship banner. Well, mabalik tayo sa laban mga bro. First quarter, sinimula ni Jason Tatum ang opensa ng Boston sa kanyang wing 3-pointer pero agad na sumagot ng back-to-back basket etong si Jalen Bronson, Karl Anthony Towns, official 2 points bilang Knicks, mismatch kontra kay Holiday, no Chris Kristaps Porzingis nga pala ang Celtics pero nandiyan naman ang veteran na si Al Horford. Napa-timeout ang New York after ng tres na to ni Derek White. Ramdam na din ang vibes ng season mga bro, nagkabanggaan pa etong si Bronson at Jaylen Brown. Eto mga bro, momentum para sa home team, nagsimula yan sa fast break dunk ni Jason Tatum na nasundan din ang wing 3-pointer ng reigning finals MVP na si Jaylen Brown, sabay angas pa pagkatapos. Halfway mark lamang na ng 9 points ang Boston, di nagustuhan ni Tatum etong pag-foul sa kanya ni OG Anunoby. May pag-stare down tuloy sa player ng Knicks. After nyan mga bro, napa-takeover malala na si Jason Tatum at nagpaula ng tatlong sunod na tres. Pinangunahan niya ang Boston beyond the arc, kanya galing ang 4 sa 10 tres ng Celtics sa first quarter. Isa na lang sana para sa franchise record mga bro, total of 15 points para kay Jason Tatum. Kaya naman natapos ang quarter lamang ng 19 points ang home team, 43-24. Second quarter, mainit sa Knicks mga bro, si Miles McBride shooting perfect 5 of 5 sa field. Siya ang unang player sa New York na nakapagtala ng double figure. Yun nga lang, talagang mainit din ang shooting ng Boston sa labas. Tatlong sunod na tres ulit ang naipasok. Namagana din sa 20 ang lamang ng Celtics after ng tres na to ni Jason Tatum. Sa sobrang init, napa-Jordan shrug pa si JT. Sa play naman na to, na-pickpocket ni Jaylen Brown si Bronson, 4 sa starting 5 ng Celtics. Ang meron ng at least 10 points, nakisali na din si Derek White sa hot shooting beyond the arc, dalawang sunod na tres under 4 minutes. Though Jalen Bronson kumana ng 7 straight points para sa Knicks, pero di pa din sapat yan kumpara sa maskalat na opensa ng Boston. Mikal Bridges mga bro, bokya pa din, shooting 0 out of 5 sa field. Di magandang pangitain yan para sa New York. Last 2 minutes, nagpahabol pa ng isang tres si Tatum, 25 points na para kay JT. Isang tres na lang din sana mga bro para sa all-time record sa most threes in a half. Total of 17 3-point made sa first half ang Boston. End of first half mga bro, tambak pa din ang New York, 74-55. Entering the third quarter, different quarter pero same hot shooting for Boston mga bro. Tatlong sunod na tres na naman ang pinaulan sa New York. Nag-commit pa ng turnover sa play na to si Mikal Bridges na nauwi sa tres ni Holiday. Pero heto, nakapagtala na din ng punto si Bridges sa wakas, naipasok na din etong corner 3-pointer. Bago ang shooting form neto mga bro, kaya naman naninibago sa bagong tira. Yun nga lang, nakasagot din agad ng tres sa kabila si Drew Holiday. Na-lockdown naman sa play na to mga bro si Jalen Bronson, inabot ng 8 second violation dahil sa tindi ng depensa ni Jalen Brown. Papalo pa sa 30 itong biggest lead ng Boston mga bro, pondo na si Jason Tatum, 37 points na sa first game pa lang ng bagong season. Kumana ng 12 points sa quarter na to si JT, di lang yan dahil meron na din siyang 10 assists. Target ng Boston ang all-time record with most 3 points in a game, kun saan meron na silang 26 3-point made sa third quarter, 113-27, suko na din ang New York Knicks. Well, fourth quarter, kahit tambak na mga bro, pinasok pa si Jaylen Brown. Wala pang isang minuto, dalawang tres kagad para sa Boston. Under 9 minutes, sa tres naman na to ni Al Horford, naitabla na din nila ang record ng Miami Heat noong 2020 with 29 3-points made. Lahat nakamata mga bro sa all-time record. Yun nga lang, hindi yan nakuha ng Boston Celtics. At sa uli, kinulang ng isang tres mga bro, 37 points para kay Tatum, 23 para kay Jaylen Brown.